dyan. Luzon, Visayas at Mindanao, guys. Galab shoutout sa inyo. Nandito po tayo ngayon sa Campo Santo. Sa Campo Santo ng Putanadako or sa Gumang Balod Norte. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa puntod ng aking mga magulang. Ito po. Ayan po. Di mo na. Ayan guys, ayan po ang aking mother. Ito naman ang aking father. Ayan. Pupunta tayo doon guys sa kapatid ko guys. Doon sa kabilang apartment. Tara na, hanapon na to. Wala akong kakilala, naghahanap ako ng kakilala rin guys. Kilala mo yun si Bricks? Si Bricks pa. Oo, dini yun. Halos pura na halit ang espasyo din nga. Ini may puro may ini. Wala pa yun eh. Ha? Wala. Puro may ini. Ano ba yun? Teka, dito yun eh. Tapos punso mo lang. Ito yata. Ay. Dito. Oo. Ito pangalan niya ito? Sa ano na lang, sa Lapida. May lapida yun eh. Tope. Mexico. Oy, ano kami doon? Nagpumasok na ng alas 12. Parang hindi ko makita guys. Hindi ko makita ang puntod ng... Hinahanap ko pa nga eh. Paano mo bibili? Parang lampas tayo. Nandito lang yung subukan. Dito lang yung bante eh. Ano pangalan na to? Baya, ano? Maria Arlene. Hindi ka mo na ba ano? Masigit man din. Hindi niya yata yun. Banda din eh. Di ba ko din sa ikadua? Sa ikadua yata. Ini? Oo. Lumasig. Doon na lang, gabi sa doon. Doon na lang doon na gabi eh. Tawag ka. Lumasig. Bago na ba? Ano yun? Ano? Hindi man niya ito maabo. Hindi lang ito aram ko. Paglubong ah. Dapat may palatandaan ka. Ano? Ito. Nasa baba pala. Ay. Ito. Oh, yun. Nalimutan ko. Ayan. Dito naman yung aking kapatid. Mahirap ang tuhod ko. Kasi na yun. Sobra ang pangalan niya tiya tabi. Pahalwi. Kasab, yan. Magkano pa lettering sa'yo? Ang 50 lang yung sir tabi.
Ay. Napatakan niya ng ano, napatakan ng green. Sino ba nagpinturang green dyan? Tatamo, madali yung pag-dito rin. Sigarin mo lang yung pintura doon, tapos pahit ka na lang yung pahit. Ano yun? Filler. Dili pa rin sa ano yun, nakakat din. So, dapat sinusunas lang yung pila. Katrasin mo. Kaya din mo lang yung ito. Tapos, iPhone mo lang. Ay puta, pinanghalo pala ng pintura yung nahawakan. Buisit. Kala ko tuyo na. Yung nga mo, ano na ilim, tapos na ilim. Hindi ako, what? Siya na ha. Ayaw na liyo. Pagkalan ito. Mahal din yung gawin. Totoo. Gusto mo yung taraking sa kamot ko. Mahal na da. Nire-ebuto na. Pasmado. Kulang ito. Pag-set yun. Kurang sa sata. Kulang. Pag nag-set na yun. Asigan. Halata akong bagaan. An pintura na ito ka daw. Inawag. Pero may pampunan. Teka, walisan muna natin. Balikan ko na lang to sa Dapat may gas pa na. balikan ko na lang yan. Hindi naman yung survey niya. Apa? Bakal ini ang ano kaya niya. Hindi kung pala din mag-score niya yung pansan. Doble lang yun. Dos lang. Ano yung sini pwede ilipat mo? Mabangal pa. Mabangal ka lang. Hindi ko lang harap. Mabangal ka lang. Bunbay ko na ini. Nakareserva na ini. Kunwara. Oo. Kaya aram ko, mahal ang ngit-ngit. Mahalag yung direct. Lalo na tulad dito. Pero sa Rayman, tanong na, birit lang mga ano. Magawa pa ko dito. Tulog. Ayan yung aking kapatid. Kukusan doon. Dito rin siya nakalabi. Ano, so, ini mo, ang buto, maindod ka pa daw dito. Ano, kulang yung pero bitin mo. Hindi pareho sa, Hindi niluha. ano, ang sistema pala sa mga hindi ko din nasa. Ano, kung nasa iba ko, pero kung puro na sa Eraro, Sa Eraro. malinis mo. Parang sa mga Riyuda, mga puro naka. Lapit ka na lang ang nainin. Ang lapid na mo, sa'yo lang na kasi di ka pwede magpadako. Mape, may galab shoutout Mape.
Dito tayo ngayon sa isang sementeryo. Sa ang sizes. Kung saan ay Kulang nakabutang doon. binisita ko ang aking mahal sa buhay na Kaya lang, kung madalaw ka, Kapatid. mag-iwas ka naman. Doon ka yung naman. aking mga magulang nandun sa kabilang apartment. Mag-iwas. Ang mahangin. Pero kung may mga sugat sunod, Sa diring kayo na ano. Punta daw. Kasi hindi na punta doon eh. Ano eh? Ambot daw po. Sa diring. Konkreto nga. Parang hindi makakawala yung kaluluwa, no? Oo. Naka? Nandyan lang sa loob talaga. Naka, ano na? Pag nauranan na yun. Kasusi pa talaga. Oo, kasi ginastusan ini. Masugad, di man matadaran. Irak sa langit ka. Hindi pa, ano na lang. Himuha na lang ba? Ano ba ba? Kailangan iba. Napabikos balik. Sinabawa yung sa'yo. Nakastro. Ay, stop. Kaya ang mga minatay. Orang balaya. Ang mga minatay. Wala naman. Hindi man yan Mamang no. Ano lang ugaring pag yung bibisita ka, may mayad ka na inkudan. Papasuon doon. Dapat doon. Siyempre, nasa YouTube ka. Electric pan. Pre, Naka-vlog ka. ayan pre, live ka, ha? Shout Ah, out. ayan o. Baka maka-discount ako sa'yo. Sa YouTube ka oh. Ayan guys, meron dito nag-lettering ng... Nag-practice ka na sin pag lettering sin. Yung tugan mo lang no? Oo. Tapos papahidan mo lang sin Peter. Ano naman? Kahit man. Okay man, mas may... Kailang kay puhan mo ang tiner. Oo. Yun mo. Isang gas. Ang puhunan mo mauna. Oo, diliyo lang. Hindi raw ano ang pagkat. Pero kung gusto mo kadagan Ay, mo ito. patawadan ko nga eh. Sabi ko 200 na lang. Ay, madalion man matapos. Yung Sa mantilyo. ano sa Ano yung mga sa paso? 200 dyan, sabi mo 150. Kaya sir, Ang ibig din sabihin, ano? 300 po kung tayo ni Sir Pero. May pintura na. Oo. Ayan, magkano Eh, yan? para tawadan ko. oh, 150 lang. Doon sa Ariman, 100 lang eh. Di sa Ariman ka magpa-lettering. Sabihin sa ako, no? Sa Ariman, 100 yun. Galing kami doon. Tupat din itong pinalitry nga. Siya sa kanya, may ano rin siya doon eh. Sa 100, yun nga lang. Pinag-aawat man liwat ng Tupat ano, sa litry nga. lalasaw. Oo. Eto, amod kung maka 100 na lang tol, tatlo. Tatlong liliteringan mo. 100 isa. Saan sir? Dito lang. Ito, at saka yung dalawa ron. Kaya. Ha? Pera? Mahal man lang yung manager gata. Ay, 100 man lang ay ah. 100 isa. Tatlo yun eh. susundan mo lang Tatlo ko ito. no, 100. Hindi, dire. Tatlo 300 syempre. Ah, tatlo 300. Oo. Akala ko Dali, dali. tatlo, 100. Hindi, original pa ini. Ano, masusugat ini. Silver ini. Mahal yun. Pwede Ay, na, na, ini. Tapos ka na? Oh. Susugaran mo lang ini sa no. Oh, ini, gold. May gold ka ba? Gold yun. Ngayon po manager. Pahikan mo na sin. Gas. Sino yun? Pero na minuto, tapos mo yun. Minsan an 100 ah. Oo, ay, Diyos ko. Kadali, kan 100 ha. Dali yun. O nga ni Huy, muda ho, gali Kuwara ho. naman din sa Kaya mga barkada ko, mahal din siya nilo na yan. Sabi ko, madali yung gusto. Dati, nandito pa ako. Ako, nagli-littering din ako dati din eh. Haplas lang niyo. Maski na yung kaya niyo, haplason. Haplason mo lang niyo. Haplasan lang intero? Oo, Tapos dapat may tiner. Pwede niyo lang. Di. Ang sobra. Pag ano, pahay ka. Tiner na lang, may kapag Tiner. tiner. Tapos bili ka naman. Pababa. Kaya kung sugat-sun, awat yun ang sugat-sun talaga ko. Kaya lang, ang puhunan mo lang Susundan doon. man lang. Ang puhunan mo doon, pintura lang. Pero ibaan, ano san, sugad mo. Bagay yun. Bagay yun ano, ihaw. Bagay yun ihaw. Ano na ini? Ano na ini? Sinugad na ini sun. Sinahit lang. Sinugad. Ano yun, tol? Ini, nalampas pa ini. Pipinturahan mo muna ng labas. Puti. Walang bayan. Ha? Sir,
Pinturahan mo ng luwas. Labas. Pero din na po ako sir, sa isang daan lang. Ah. Hindi nga, Wala pa pala yung... 150 kasama na yung pintura. Ganon. Pwede na. Pwede na. Ito. Sige na, para ma-iman lang. Oo, bili niya dining siya yun. Hindi na niya makakanto pa yung sa iba. nakakatupain sa iba. Ayaw na pag Pwede siya. Kasama ng pintura. Ang gatos lang dito. pintura na yun sa kadako. Ang isugal siya naman eh. Pwede nga piyahe. Ang gatos lang. Di ba kasama na din ng pintura? Wala pa litering Sa kuya. sandaan? Ako na. Ako na litering Diba? sa lang. Uy. Muda kuya kay 100 lang ko Dito kaya lang bawal masira dili ko man. Kukunin ko na sana yun eh, kaso bawal naman daw si Rob. Ngayon man din eh. Kanya-kanya. Kaya nga nini, para tawadan ko kuya, sabi ko 250 na lang, kay 300 kunta. Sabi ko 250 lang. Ako, wala. Ako. Papamasahe ng 50 na. Oo. Kala ko okay na yun. May pintura pa pala. Kamapintura pa. Ito na kamama pabutang ko sa ninyo. Oo, pwede. Oo. Pero tutubuan mong gyapon yan. Yusin ano? Pabutang ko sa. Bakit daw pintura? Plaza. Kasi, tira ako. Ano pangalan? Sige, pili ako. Food silver, bili mo 1 liter. Ha? 1 liter. Bili mo yung papel. Butika. Ayos mo. Ganyanin. Ikaw na yun. Ganyanin. Sa may plaza ka ni. Basta may plaza. Tapos ano? Hardware. Gold na liter. Bibili ko. Food silver. 1 liter. Pero hindi pa tayo nagkasundo ah. Eh, pabili ka na ng gold, di pa tayo nag-uusap na maayos. Eh, kawarara pa nung ayer na ako gamit. No, inayawan ko na lang sa barkada ko. Ha? Inayawan ko na lang anin yun. Inayuan mo? O kita mo, inayo mo pa pala yan. Wala ka ng puhunan eh. Oras sa punan. Pa-discountan mo si ate oh. Kawara na ako. Oo. Hindi na Uy. Ako lugod na nakalitan. Oo. Bago pa ito. Ikaw pa nawalan ha? Lugod sa nalata ito yun. Pinalitan ka? Okay. Uso pang karalitan din eh. Uso pang karalitan din. Uy, usul kong kuya ang kandila nga niya. Di ka man makabutang sida ko. Kaya pagtalikod mo, kukuhaon na naman. Mahirap sa kanila Kaya po. nga ako, saday-saday lang ang dalawa. Pagtalikod ko man lang, kukuhaon man lang. Ay, sa ano na ako madara. Oo. Pagkalang bang nagkalit ka kandila, pag abot mo doon ito eh. Kinalitan mo. Mamang ito naman sa baliwan. Ang kakalit kaya nini ho. Kaya pag-uwi mo daw, wala nagbubutang darat ko. Oo, ako, andara ko. Saday lang. Dito sana, ito nga lang binakal na ako, sukad lang sa no. Pagtalikod mo, wala na. Ang bala ko sana eh, ito na nasa garapon. Ay! Ay, lalo na yun. Ah, puta, madali mo. Mahal yan to. Madali mo bit-bit. Mahal yan to. Yan ang hirap sa... Burak baga ho, mas nga burak. Yan, mahirap sa ato mga ano. Pati bura? Hindi ko Oo, ay wala, wala din nag-ano. Dapat Ay, din eh. pagtalikod mo, wala Ang mga na burak din eh, mga creepy lang. Wala na sila respeto. Oo, papel lang eh. Ala, tayo gini. Bumakal ka dun sin mahal na burak, pagtalikod mo, sa kanira na, dire na yun sa minatay. Grabe naman sila. Ano Wala ba? na. Paano, paano? Ay, pili natin hiluwag, pabakal. Pabakal naman ha. Pag kung bantayan mo yun dun mag-aga ka, ay pwede. Grabe naman sila. Wala dun. Skidiin na si Pinter. Grab yun na din, alas 12 sa una din. Hindi yan, bawal baga mag-overnight ha. Sa una. Bawal na. Bawalan niya. Ha? Warak man Bawal din sabi sa TV, bawal. Dini sa probinsya, pwede din eh. Warak man din binawal. Warak man din bawal. Bawal lang din, i-renom. Oo, sa salud bawal talaga. Rinom, tsaka mga patalim, di ba? Oo, bawal. Ay, ang hiriran pa ito, mayo. Hindi rin may wasan. Hiriran tulo kayo. Mahiriran paghapon, daganang pulis sa luwag. Ay, baka hadok din na sila nila. Bulit na niya, pagka nagbaragat yun. Bulit niya. Baka sinabi, burtang. Ano? Bawasan mo muna. Eh, ano ba? Wala pa ako sweldo sa YouTube. Bago lang ako. Wala pa ako trabaho. Oo. Helper lang ako. Hindi nga, totoo. Helper talaga ako. Dati, nag-abroad ako pero wala na yun. May dita ngayon din nga, ano? Ha? Yung sa amo, Na, no? kuya, igo na yun na.
Desa Adela. Musupan marmol na. Pero borbarataan marmol. Borbarataan marmol. Kailangan marmol pagka. Pinairo nga lang sun, 1.5 lang yan. Paano yung, Kaya iniho, nasa 3,000 eh. paano kikinisin yung marmol? Hindi napipinturahan yan, di ba? Brad, kinis lang yan. Oo. Hindi napipinturahan yan, di ba? Ano, pugutan mo, ano ha? Tapos, susundan mo lang yung ano, susundan mo lang yung mga lettering. Tapos ini pipinturahan. Oo, okay. Palibot. Siya ako na siya. Ayun, bahay agad oh. Kaya usapan na mo yun. Balik ang bago ng light eh. Bago sa mga yan. Hindi ka makasunod baka ano yung light. Na ano ha? Fraction. Di pa tapos eh. Patapos yan. Kaya mo ba sundan yung ano? Yung nakaganyan lang, naka-plain lang, walang susund. Ganito lang. Kaya mo sundan? Kasi doon sa kabila, Oo, nalutan. merong sun. Sundan lang naman. Oh, may lettering na. Susundan mo lang. Kaya mo yan. Ganyan lang oh. Kunyari ganyan, Bernard. Ganyan ang style ng lettering niya. Susundan mo lang. Ah. Yan, ganyan lang. Kaya mo. Yun ang nando sa kabila. Kung gusto mo kuya, pinturahan na natin lahat tapos pabaguhan na lang natin. Ako na lang bahala mo. Kaya mo. Ganun style. Anong lettering mo? Ganito? Ganyan, isa kaibigan ko. Ah, papabanat mo sa kaibigan mo. Ma O kasi pangit pag hindi pa pinturado. No? Tama nga naman, pipinturahan mo muna. Matatakpan talaga yung... Matatakpan talaga yung luma. Diri, dapat pinturahan mo muna siya, manipis lang para makita. May imod man yun, manipis. Manipis lang ang pintura. Papatira daw niya sa tropa niya. iba naman. Oo, dapat patira mo. Ako nga wala pa. Pwede nga ano, yung manipis lang na makikita mo pa yung lettering dati. Pwede yun, di ba? Basta mahilamusan lang. Oo. Tapos kita pa yung lettering. Pwede mong sundan yun. Ang style nung ano. Kasi ang nandun, Opo. yung mayroong cross dito, may cross na mahaba. Pabaguhin ko na lang kuya sa kasama ko. Bakit siya naman? Mahusay yun, mahusay. Mahusay mo na. Ilista nyo muna, baka magkamali ha. Ilista. Paano ba yan? Hindi ko mababantayan. Ayos lang naman yung kuya. Tapos tapusin na lang namin. Basta ilista nyo yung pangalan. Kasi pag nabura yun, paano nyo? Talaga ililista muna namin pangalan. Oo. Di paano mong bayaran doon? Babayaran ko na. Paano? Bayarin mo na? Paano ko kayo Kailan? Tunga-tunga! Oh, pwede mo kuya. Pwedeng balikan ko kayo ng Buwas. next year. May bonus na yun. Kahit nang pambakal sa gatas. Nagata sa isawa ka na pala. Ano kayang bayaran nito? Tunga! Tunga-tunga. Sa Auno nandito ako eh. Pwede ba yun? Auno pa? So kalahati. Ganun. 150. Pambira naman tatlo. 150. Doon sa isang ano ha? Sa isang ganito, dalawa na nakalagay. 150 pa rin yun. Ay, it's, 150 yun. So isa lang bilang nun. Oo, isa lang. Sa isang puntod. Ay sa isang ganito, isang bilang. O sa pangalan. Kahit dalawang pangalan. Kagaya nito, dalawa. Dalawang pangalan, isang bayad yun. O di, isa lang palang bayad doon. Sige. 300. Pero yung zero. Kapunta mo ka na rin kayo. Buli niya siya mag-presyo. 300 nga, 150. 150 at yung zero. 150. 300. Oh, saan ka pa? Buli niya. Bigyan pa siyang kuha ko na 300. Niyan lang na, maundas. Tapos yun, wala na. Wala na. Hindi mo. Pangin mo kadali. Hindi, kung maganda naman Hindi mo ang... makadali yung 300. Kung maganda ang lettering mo, pwede kitang kontakin ulit. Di ba? Pag maganda ang gawa, sila ulit ang
Oo, sa susunod. Ganun yan eh. Kung magandang gawa nyo, magandang lettering, kukunin ko ulit siya. Eh, papatiran niya daw sa tropa niyang magaling. Di, mas maganda. Oo, may sitan pag, kasi lagi, ang sa susunod na style, no? Susunod na style. Yung mga kasugad pa ha. Baka naman hindi niya tapusin ha. Hindi kayo tatapusin ko po. Okay ha. Pero pwede ako mag-down payment ng 2. O, so 100 na lang sa ano. Ay, hindi niyo pa alam pa. Hindi pa alam yan. Ay, wow. Hindi niyo pa alam yung puta pa. Manghuhula ka ron. Tapusin mo muna yan, dahil sama kita ron. Alam mo na. Tara, sama ka na kita. Tapos na? Ito, ang bilib na lang. Sige, tapusin mo muna. Ay, Remembrance na lang eh. Diri, yung pa ko, wala, piliw. Pero may head ko. Anong piliw? Ano? Kanto. Ang kanto. Yung may cross? Guhit. Buhi. Pagado. Prado. Ay, oo. Pero kung mayroon kasi, sugaran mo lang, tapos kahit kasi steamer. Dali yun. May pwede na ano. Ha? Meron niya para sa tanagol. Hindi na yun, inamin yun ang gamit mo. Pangya ko yan. Inamin ada yun. Ha? Diri, ang bakalan mo, diri, inamin. Ang pangbato. Ha, ano? Kasi pag hinaplas mong ganun, hindi magsasabog ano, pagka pambato. Pinimod nga na ako, diknita niya sa debate party. Ang pag-spray, pahidan, dinita niya kamay yun. Oo. Ang mga pag-spray, di puti. Kupot sa lupo. Nakapot din niyo. Dali makapot din niyo. Pero di nakapot din niyo, di nakapot din niyo. Di siya lang. Oo. Oo. Ay, ganun. So, madali lang pala mapag ginanon, pag in-erase mo, nandun na siya. Nakakupot na yung ano. Ang gamit niya spray. Amot na anong klase ng sprayer to? Ang ginamit. Yung magic, Hindi ang pilok. Buli ang pilok. Buli pang magic spray. ng pilok. Ayun, pag inamin. Ano pangalan mo, pre? Randy po. Randy. Tara kaya. Puntahan mo muna. So, basta ito ah. Film na sabi. Basta ito ba ah. Ah. Ayan ah. Okay, kung mawawala ko. Gold ang tirahon mo niya. Apo. Tapos ang Hindi lining. raw na ni Kuya Gold. Ba't ang pangaran sila? Pati lining, siyempre. Ang ganda. Oo, kaya ito, di ba itim to? Dating gold yan eh. Itim ko yung nakalagay. Timba? Okay. Medyo gold na lang lahat. I-gold mo na kasi gold lang naman ang ano mo nandyan eh. Sige po. So pati lining ah. Ayan, tandaan mo ha, Maria Arlene ha. Squirrel. Squirrel. Dito tayo. Wala, kabili ko lang. Ayan guys, pupunta tayo doon sa puntod ng aking mga magulang. Meron tayo may kasama na tayong hi. Ayan po si ano. Ayan o. Kung mapabutan ka ngayon, so may bayad pa ngayon. Ilaw? Oo. May bayad ha, tira. Depende po sa dako po si ano. Eh kung mga 2 watts lang, 3 watts. Butang mo. Oh, pero lang, babutangan mo ha. Hindi ba ba yung Hey, hey. Oh, takot ah. Ay na, puta, lampas. Pero lampas na kita. Ano? Ayun. no, So, di ba? Nilista mo na ba o picturean mo na lang? Di para ho. Madali. Hindi, yung ano, kako yung pangalan. Baka picture, pwede mong picturean. Pwede mo ilista.
May. Nagpabutang. Kano magpakabit? 400 po eh. 400. Okay na yun. Ano? Oh, sige. Oo. May bayad yun. Pag solar ang ipakabit ko, magkano? Depende sa WhatsApp. Kung ano bumbilya lang ang sukat ko noon. Solar? LED. Wala masih. Ha? Wala available na solar? Yun ang hinahanap ko. Aray, ano din niya. Para ano? Wala na. Libre. Para lagi may ilaw. Hindi ka na magtatanggal. Kung mapailaw ka, sa diri mo ang ilaw. Baka wala pa isang araw. Wala na. Uy, paano kung sa diri mo ang ilaw? Bawal man. Bawal. Bata ni Pedring is mo panampan niya. Kasi skuto pa ini ano? Oo. Bata ni Pedring. Wow. Ay, hindi ano ng simbahan to? Hindi pala ano ng Mabayad simbahan. din, bayad. Ano kuryente ano? Ang kuryente. Ang electric lang. Okay, tutudukan nyo no. Live pala yan. Oh. Sabi pa, chocolate drink nga. Makauna din ang gula po. Boy, pa si Subindring? Antay na. Tayo na. Kahit 5 na taon na. Ang bata na sila nagkukuhan. Ani ubra. Oo. Wala pa man yung piminti. Bata sa ikaduwa. Sorry, magkakuryente. Hindi ba nasisira ito pag nauranan? Mga balas, oh. Bata nga sa ko. Wala pang ano yan. Natak siguro. Wala pa yung kuryente. Masabi man yun, ay muli mo. Tarahin ko ng electrical doon. Napasin ko pa doon. Wala akong tagap yun. Emulator man yun na rin. Ayan, guys. Meron ditong kaibigan natin nagkakabit ng Live yun. kuryente, ng ilaw. Ayan. Tinatanong ko kung nagkakabit ng solar eh. Wala raw eh. Ayan guys. Wala probinsya. Kala ko high-tech na eh. Pag may sulat, isang gabi lang wala na. Isa, oo. Nabukasan, wala na. Hindi na Sa likod mo yun. Oo, grabe. Pati kandila na eh. Dapat din eh. Kita mo na ang kandilaan. Di ba may kandila na, na parang umiilaw lang, hindi kuryente? Hindi kuryente. Ano yung sisika? Sisika daw. Mailaw na. Kukunin pa rin yun. Madali yun. Maraot yan to. May sulod na tubig. Ano ito? Dito rin na to. Naghanap cellphone, mukhang pipicturean eh. Muli. Akong malimutan. Oo, malimutan yung pangaran eh. Ha? Oo. Kalawad pa siya. Oo, sa Luna Candol, oo. Taga Luna ka ba? Lala ko lang isa na. Yo, magaling yung kalo din yo. Ay. Bagat yung kalo din yo. Si Arlene yan tuman dito. Yan doon. Okay, sariwang pa yan to. Pag hindi niya ito bibal yun din. Hello. Si anong kinakausap din is kinala mo si Ronnie, si Nonoday. Ang nagtatransfer sa mga buto. Ang mga nasa porterero din. Wala na si Nonoday? Iba na rin sa porterero. Kalag. Si Kalag. Sino yan? Hindi ko dahil. Wala na si ano na niya sa bukoy. Masanat na niya. Taga San Antonio, mga din na ano. Parang kilala ko yung buboy ah. Sa may hospital yun.
Hanggang tulo lang yan nila na pro. Pili pa yung taas sa Manila. Para pataasan. Si Papa nga rin sa taas. Pinakataas. Anong ginagawa? Paano nyo sinisindihan yung ano doon? Dili, may unsin, may Hagdan. unsin, maano kasi hagdanan. Wala mo, nakaposisyon doon. Ang Tapos bira. kukuhaan mo. Mahulat ka kung sino makapagkot man dito. Pwede mo, halimbawa, kaabay. Ay, pakipugkot man. Pupugkotan na dito, di ka na masaka. Ganun, pwede yun. Halimbawa, nagpupugkot siya dito. Pwede, ano mo man. So makikisuyo ka na. Kaya may mga hagdanan niya din na nakasuga doon. Diyan, pag di na yung gagamit, hindi ko makato ka. Saka, Provided na ano yun. provided. Hagdan. Tapos pagka sa Las Piñas. Sa Las Piñas si Papa. Salumi kayo. Ako magsusulat na lang. Pakihawakan na lang kaya. Aabot ka ng Mukhang mababali pa yung ano. aabot ka ng Maynila. Oo. Live. Sa lang ako Manila. Oo, di lang Maynila. International pa. Wash out. Ano, madami siya na bisita ko. Yo. Di ka balod? Opo, diyan lang po sa mga bisita. Ilan mo si Tuti? Tuti. Dini. Tago mo. Oo, andini yung partiyo. Asawa ni Beto. Alam mo si Mercy dyan? Sabi, napili ni Tuti. Mercy? Opo. Oh? Oh, pinsan ko yun. Binobra. Opo. Binobra, iskuril yan eh. Iskuril binobra. Diyan sa may dagat sa ano na. Oo, asawa ni ano, Leo. Mali. Kailangan mo kakilala. Pinsan ko yun. Isko Perez, apelyido. Ano yun pagkakapitan din eh. Nakakauta na. Laban. Pero sa case mo dati. Isko Perez. Oo. Ilan mo? Oo. Puti ng buhok. Kaputi na ang buhok. Oo. Sawa ni ang babae. Sino ba yun? Tumasong kila na sa awa? Dako ng babae siya ng sawa. Siguro doon mo ang spelling ha. Opo. Puro man iskuril yung puro so. Junten ha. Kay Papa, Junten. 1930, 32. 32 yun oh. 32 yun ha. Oh. Ito 37. Madali dito eh. Anniversary nga nito bukas eh. 30 ba yan? Opo. Baka lang galit. 2010 na. Ayan. Ilagay mo to family remembrance ha. Ah. Born, born in 1937. Right, Carlos C. Forel, born in 10 Nine yan ha. 9, 1, 10. Family remembrance. Paunang bayan. Naka ano pa yan oh. Ay, yung cameraman ko, tropa ko pa yan, ha? Ayan, o. Dokumentado yan, wala ka lusot. Diyan mo akong OR, ha? Ito OR na to. So, magkita tayo sa ano? Ha? Abangan mo ako dito. So, 200 muna, ha? Sige po. Unahin ko muna po yun. Ito ang Doon ka na eh. Opo. Okay.
Okay. Salamat ha, Randy. Asahan ko yan na maganda ha. Salamat. Nasa ulit ka lang. Sige. Na. Patro kita. Hindi ka magi. Hindi. Sige na. Sige na. Sige na. Nasaan ang motor mo? Pwede naman din. Alam mo again din eh. Dili. Dili na kita. Ano yung apartment din ha? Tigtulo na. Randy, ano bang apelido? Kilala ni Mercy, patay ka. Kilala ni ano? Pinsan mo. Di ba, Makaligtas ito na. mga mabait. Nasawa ng pulis. Mga mabait naman ano. Oo. Ay, sir oh. Sir, hi. Sir, nagkakabit kayo ng solar? Hindi po. Joke lang, joke lang. Ayan oh. Nandito po yung ibang mga nasa ano. Saan may bago rito. Mga bata. Bata siguro din yan. Mga ano din yung mga bata. Triplets. Ha? Yun, oh. Ha? Mga bata ha? Ito triplet yan. Naalala ko si Papa nung kinuha. Kasi sariwa pa eh. Wala, 5 taon pa lang. Sariwa pa pala. Nung kinuha siya, sabi ng ano ni Nono Day, pre, ano pa? Sariwa pa eh. Hirapan niya kami. Nilagyan nila ng apog. O yung para hindi maamoy. Okay. So kinuha nila, nilubong muna nila sa ingod. Lalo na sa Litais, Ano po? RS. Ano eh? Grabe na din siya. Wala sa mga ano malang Kontrata. Ikaw na nagkukontrata. Yung papintura nga ako. Sakali na ka. Ha? Sakali na ka. Sa Oo, huli na. Adiyan sa Luyo, sa ano, may pinapapinturahan dito. Siyempre. Ha? kontrata man kami. Shoutout. Hi vlog. Oh, shout out. Ay mga tropa. Ay mga tropa natin dito nagli-lettering sila, guys. Ito sir, ang galing Ayan. nito. Ayan oh. Idol. Galing oh. Ayan oh. Shout out. Nandito tayo guys sa Campo Santo ng Dakonakuta sa may Gumang, Balod Norte. Ayan, guys, tapos na tayo guys, nagpapintura tayo. Ayan, mag-end na tayo guys kasi may nakuusap na tayong magpipintura. May nakuusap na tayong magpipintura. Ayan. Dito ang ano, dito yung pila mo. Mukhang mabait naman ano. Tatapusin naman nila. Puro yung escort, dito niya. Dito niya ito. Akala ko kanina mapapamahal ako kasi dalawa nga yung pangalan doon sa isang puntod. So isa lang palang bilang noon. So, guys, tapos na tayo guys. Uuwi na tayo. Punta tayo sa kabila ulit. Para babayaran mo na ba yan? Ano? Kabila? Oo, pag ano. Pupunta natin ulit. Sige, pupunta namin yung ano. End na tayo guys. Maraming salamat guys. Mamaya naman. Thank you for coming guys. Hello. Salamat. Okay.